nasa loob kami ng ferry. Nasa Matnog kami. Tatawid ng Samar. Sabi mo yan. Mag-shout out ka na sa asawa mo. Mag-shout out ka sa asawa mo. Asawa ko? Oo. Aha, kulong pa yun. Asawa mo yan? Ha? Asawa mo? Hindi. Sabi ko sa iyong asawa, mag-shout out ka sa asawa mo. Ha? Nasa loob kami ng barko. Nasa loob kami ng barko. Tapos patawid kami. Nasa Matnog kami. Maaga kami nakarating dito. Patawid ng papunta ng Samar.